Daw. Unbox na daw ni, di ba katanin na? O ba katanin na kung ano? Scam ba? 200 ni nalay kung ano? Ganang. Pwede dito maka-order sa Shopee o kung ano? Mga siblings. Mahal ba niya kay 300? Kaya tulog. Kuha mo na. Ako lagi. May nag-siblings na ka ng kuha. Bigoy. Ampo kay gaw man po na order man po sa siblings. Sigtanong na. Ha? Sigtanong na. Ampo lang sana nila bayan ko ni yung buwan na tanong ba. Sa baga ni, inuorder yung kanin, di ba kani? Di ba kani scam mo? Wala. Wala kong mabali ni. Pwede rin, parang mga na balik. Tingnan tani. Sa corpus na nako. Okay. Pila ko ni kanday isang buwan. Oh, di lagi nangka gila eh. Siya na nakasigo di Pero ako. bilay. Kay LT mo. Tanong na gali ka. Tanong. Niya ko pila tayo kay niya ko yung nakuan ba. So, dahil nasa patya. Oo. Pila ko na yung sound part niya ang gabi. Kay LT mo man. Order na ako guys. Tanong ni. Oo. Langka, ang problema niyo kung saan kani tinuod yung kani na may ako lang yung kanang kinuhitra agi kuha na nito sa pa ba. Sir, kinuha na dapat sa pa. Kinuha na sa pa kita no. Mayroon bang ka? Kuhan. Mayroon bang ka? Kuhan din niya. Baka ni inibot lang dito sa pabagan ng order guys, mga punuan bitaw. Tinuod ba ginawa niya? Daw. Dali na ba ito nakakuha niya? Sino mo siya gito diya kuha? Pangalan din niya. O biara. Kuhan pa yun? So na guys, sus. Buhay pa ka na eh. Okay, kulang na naman ma'am. Okay na? Worth of 300 pesos. Pero kuhan yun siya, kuhan Barcode yun siya. na? Ha? Awa lagi barcode tayo. Kuha dito sa Kuhan yun siya. Ganang, ano na, kuhan yun ba? Pinood siguro na, legit siguro na. Tipid-tipid eh. So, paminaw lang din ako guys, kung legit pag yun ay nagtubo ani o mutubo, mabuhit mo ganin eh. Hindi masayang na itong 300 pesos ani. Order sa Shopee, nangka, sibling sa nangka.